Hello guys! Magandang gabi sa ating lahat. Ayan, kadarating lang namin galing trabaho. So ngayon, dahil inubo-ubo yung ate ko, so nakita ko yung amo ko, minom siya ng Coke with ginger. So try natin sa kanya kung effective. Yan na. Pakukuluan lang ito. Ginger, saka Coke. Try natin nga guys, kasi ito daw yung gamot sa mga ubo-ubo. Yun, sinabi din kagabi ni auntie ko na yun daw yung lulutuin ko para inumin niya. Dahil nag-COVID kami, so ako wala na akong ubo, pero yung medyo manas yung boses, diba? Ayan, hindi maano. Ayan. Uy, nadulas. So, ganyan lang guys. Ito, magbalat ako ng luya, ginger. Hindi ko alam kung saan nila natutunan to, pero nakita ko lang. Sabi din daw ng amo ng auntie ko. So, wala namang masama kung ito-try pa. Kaysa naman puro unom ng gamot, hindi naman na sinabi. Sa ate ko talaga natamaan siya ng ubo. Buti sa akin, yun, inom ako ng inunom ng lemon noon. So, hindi siya ganong malakas yung epekto. Siya, may siya, yung acid niya, kaya hindi siya masyado sa mga lemon iniinom. Ganun po. Yan, nahiwa ko na. Yan yung lemon, ay yung ginger. So, lagay na natin doon. So, depende sa inyo kung gaano karami yung ginger na ilagay. Sa akin kasi ito. Sensya na sa mga palayok namin guys na maano. Yan. So, buksan natin. So, buksan natin ko. Wow! Tinig pa yung ano. Yan. May tira. Sa akin na to. Nag-iwan ako, iinumin ko to. Ito po. Ito siya. Ito siya. Buksan na natin. Ayan guys. You know, kumukulo-kulo siya. Pakula lang natin siya ng medyo may tagal para yung ginger 5 minutes siguro para yung ginger maglasa din sa Coke. Siyempre ako yung bumili ng Coke, so inumin ko na. Bigay. Sarap. Tagal kong binakatikim ng Coke nung nagkasakit. Kami hindi na ako uminom ng Coke. Ngayon lang ulit. Nitay lang natin siya. Shoutout para sa inyong lahat yan guys. Okay. Sa inyong lahat. Merienda muna tayo. Lemon square.
Hindi na ako nagbaso. Para iwas hugasan. Tinatamad na uti niya. Yung kamay ko, nagkaka-allergy na sa tubig. Ayan, shoutout kay Floor Channel. Han, good morning. Ate Luisa Clanada, Ate Tay, Ate Katrina Ramos, ayan. Ate Takami Vlog, Sir Emrose Vlog, ayan. Kuya Flavio Bakutchay Official, Kuya Tindoy Channel, Kuya Toto Butchoy Official, yun, hinaan ko. Ma'am Ting's Home and Garden, hinaan ko lang siya. Para, iba naman yun ako. Yan, hinaan ko lang siya. Yan. Ma'am Ting's Home and Garden. Yan yan, naklayot. Talakerang Diyosa. Ayun, may galasyarak. Sino pa? Sir Secret Diary. May galasyarak po. Yan. Kumukulo na. Pakulan lang ng konti. Yan, pure siya ng Coke and ginger. Lumalablay. Sana all. Kain tayo. Damit ko. Go. Ayan po. Hintayin ko lang ng konti. Kasi ilagay ko na sa baso. Nagkapon na, nakatali yung buhok. Ito yung mga amoy. Yan, ubo-ubo ni ate. Kawawa naman siya. Siguro tayo matatanggal yung acid nito pag naluto, no? Dr. Kwak-kwak. Nagkita ko yung amo ko, 2 beses uminom siya, nagluto siya ng ganyan. Ano, sobra din yung ubo-ubo niya. Si amo kong babae, no, inuubo. Si amo kong lalaki, nilalagnat. Walang ubo si among lalaki. Tagal ko yung dinagaptik, guys. Kaya ganito na lang. Pagod sa trabaho, yan. Walang time, nandun yung mga amo. So, ngayon, yung mga naka-live, hello po. Ate Luisa, naka-live siya ngayon. Mamaya ko siya puntahan. Nag-live na yan. Ayan. Pwede na siguro to. Ang galing ko na. Try lang namin. Kung umebek to, kabukas, gawa ulit ako. Pag biglain, baka sumakit yung tiyan niya eh. Maano yung namin guys ha. Amoy ginger. Hindi siya amoy coke, amoy ginger. Yan po. Thank you.
Salamat po sa panonood. Please don't forget to like. Ano? Nakabra-bra. Ano nga, Rude? Daluma mo na. Don't forget to like, share, and comment. But, pag hindi pa kayo nakasubscribe, please below. Ayun po. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you.